Morning mga kailyan, kumusta po kayo? Welcome po ulit sa Manong Ilocano channel. Ito po ulit tayo ngayon sa bukid mga kailyan. Kasama po natin si Tatang. Ayan. So bali, gagawin po namin, Tatang, kukuha po kami ng mga raw materials na gagamitin namin dun sa pag-aayos sa kubo, dun sa taniman natin ng pakwan. Para pag naayos na yung kubo, kahit hindi na kami umuwi, dun na lang kami manananghalian. Tsaka doon na rin yung venue natin sa mga ibang vlog natin mga kailyan. So shout out po pala sa mga bago nating subscriber dyan mga kailyan, most especially kay Sir Charito Lopez. Thank you sir for promoting my channel. Sa mga criminology student po na nag-subscribe sa aking channel dyan sa Abra Valley Colleges, thank you so much mga kailyan. Malaking bagay po sa akin na kahit pa paano medyo marami-rami po yung nadagdag sa aking subscribers. So thank you po sa inyo. Si Sir Charito po pala mga kailyan, YouTuber din po siya. Sa mga mahilig po sa law and sa mga criminology student dyan, subscribe nyo po yung kanyang channel dahil marami po kayong matututunan sa kanya. Talagay ko na lang po yung link ng channel niya dun sa description box para makita nyo. And shout out din po pala kay Jerry Sigera. Nagpapa-shout out si paring Jerry. Kababata ko na yan, kabarangay ko din. Magaling si spear fishing. So hopefully makauwi siya dito sa amin para yayain kong mag-vlog doon sa Sinalang. Nalay nga pumana kakabsat. No pati timol ka pauluan na. Ayan, dito na po tayo sa gubat. Ayan. So samahan nyo po kami ni Tatang sa pangunguha namin ng mga materials na gagamitin natin doon sa kubo. Let's go mga kailyan. Yang saya ka, yang dapat kita nak pakai bayar, dapat kita bisa. Tak. Stand. Kung puta ba yun? Ha? Ita, ang tebo. Ay. Oy. Ito ba? Patang. Nako. Lihat ya katang burung.
Nakakuha na tayo mga kailyan. Ito siya oh. 6 na piraso na bolo. Yan, medyo mahaba po yun mga kailyan. Dun kay tatang, ayoko sana siyang magbuhat, pero sabi niya kaya niya. Kaya ang kanya naman, meron tayong sanga ng punong kahoy dito. Yan. Gagamitin namin na pamposte dun sa kubo natin. Toko din si tatang mga kailyan, sabi niya marami sanang bolo dito kung hindi kumuha yung may-ari. Pwede mo pa namang pagbawalan yung may-ari. Tayong nakikihingi lang eh. Ako ko rin tatay ko. Mukhang humihina na si tatang sa nataying ah. Hindi niya matali-talian yung bandang dulo. Apply mo dyan yung dog chunk. Ayan, tapos na. Larga na mga kailyan. Yung mahaba-habang lakaran to. Wow man. Nagbasa ko namin tatang, hindi ka mapanak tumami nagbarbartek kanya kang arod. Ginagawa ko yung lahat ng aking makakaya para matulungan ko siya. Oh, why did you stop? Keep on going, father. Natigil siya paglalakad eh. Medyo mahirap tong kalagayan ko mga kailyan. So update ko na lang kayo mamaya pag landing namin doon. Medyo mahirap to. Mamaya na lang ulit. Plan kami mga kailyan. Suggest ni tatang, iwan na muna namin tong first batch na kinuha namin dito sa gilid ng kalsada. Malapit na kasi yung kubo dito. Bababa na lang kami dyan. So bale dropping point muna dito, then babalik kami para minsan na lang. Bale isang balik pa kasi. Then mamaya total malapit na sa kubo yan. Ako na lang yung maghahakot yan. So balik na kami mga kailyan. A few moments later. Ito na po yung second batch ng bulo natin mga kailyan. Medyo mas maliliit siya kumpara dun sa nauna kanina. Kasi napagkunan na yung part na to, yung pinuntahan namin. Kaya yan na lang yung nakuha natin. Pero okay na po yan. Kompleto na tayo. Yung problemahin na lang natin, yung pamposte na lang natin. Yun yung susunod namin ni tatang. Ayun, malapit na tayo sa kubo mga kailyan. Bale, ito yung second batch na kinuha namin. Yung trinap natin doon, yung unang kinuha natin. Babalikan ko na lang mamaya. Ito yung kubo natin. Kubo. May babaan tatang. Bigat. Yan. So ito po yung kubo natin na aayusin natin. Tapos ito, may flooring kasi ito. Yan. Ito yung lalagyan natin ng extension. Ito natin gagamitin yung mga kahoy na yan, saka yung mga bolo. Bisitahin lang muna natin yung mga alaga nating kambing mga kailyan. Then mangunguha din tayo ng pangulam natin ngayong tanghali. Mangunguha tayo ng kardis. Hindi ko alam yung translation sa Tagalog ng kardis. Basta vegetable po siya. Makikita nyo mamaya. Nandiyan lang siya sa bandang taas. Tanim ni tatang. Dito na yung mga kambing natin. Oh, saan yung isa? Nakawala yung isa. My goodness, na lang kayo pumunta yun. Hanapin lang po natin yung isang kambing natin. Tago lang. Loko tong kambing na to, pinahirapan ako Lang natin yung kanilang situation. Yung pinakamatanda sa kanila. Yung tatlo na yan. Isa, dalawa, tatlo. Buntis lahat yan mga yan. Bale na po yan, pinaalaga sa amin. Sa Ilocano, Patarakan. Ang nangyari po kasi dyan, lalong-lalong ay nabuntis sila. Pag nanganak yan, like for example, yung isa, nanganak yan ng dalawa, bali 50-50 kayo. Isa sa may-ari, isa sa amin. Pero kung isa lang yung anak niya, mauna kami na nag-alaga. Pag nanganak ulit, yun yung sa may-ari.
Yun po yung patakaran dyan. Ako, nagatok kalding to, ikakabsat. Daming kalding dito. My goodness. Hawak sa. Joke lang. Ito naman yung kardis natin, oh. Ang dami, oh. My goodness. Pananim ni Tatang. Yan, ang dami, oh. Hanggang doon. Diyan pa sa taas. So mangungulang po tayo ng kardis natin. Nakakuha na tayo mga kailan. Ito na siya, oh. Ayan. Bali ang kukunin po dito yung kanyang buto. So tama na to. Kasi sayang naman kung hindi rin natin may uubos. Maraming bunga yan mga kailan. Bali pananim yan ng tatay, pero ino-open po namin sa mga kabarangay namin. Kahit pa paano naman, lalo ngayon na medyo talagang hirap yung buhay, yung mapagkukunan ng mauulam, dadagdagan na lang natin to ng malunggay. Yung bunga ng malunggay mga kailan. Kuha tayo dun sa baba. May unexpected po na nangyari sa atin. Na-dislocate po yung shoulder ko. Yung pag-akyat ko ng malunggay kanina, napwersa yung left hand. Ayan. Dati po kasi ito, dati na siyang nadidislocate. Ginunting na tong damit ko kasi yung manghilot kanina. Hindi ko talaga malis yung damit ko kanina. Oh. Ano may latoy. Basta ang laka mo persa. Persawa ng Diyos na ibalik na. Bali ito na yung pangatlong beses na dislocate to, kaya parang pabalik-balik na daw, sabi ng mga hilot kanina. Ay. Ayan pala. Ako makasir tayo. Ako makukot. Ayan pala. Saratan? Ipon-ipon na. Ang karang ba doon? Dahil kung ito na, ay padok na lang na puto mo. Pag nisinimuntun na. Parang bolo mga kailan. Kasi baka buhatin ni Tatang, mabigat yun. Total kaya ko naman. Dito sa right, walang problema sa right. Itong left ko lang yung talagang medyo masakit pa. Sabi ko na naman, nandiyan na naman siya. Ang laki pa naman nung binubuhat niya. Nagtaktal na Tang. Umawi mo yan, nagdagsin na ta. Ya? Siya mawitan, igbuo mo kanya. Malaki kasi. Ito. Sige, kaya. Kaya itarsa ah. Kaya, gusto lang, kaya. Bulo ka ka na.
Hatid lang po natin to sa kubo. Buti na lang po, hindi siya bali. Dislocate lang, kaya pagkabalik nung joint niya, wala na masyadong sakit. Kasi kung bali to, wala na. Talagang totally na hindi na ako makapagtrabaho ng matagal. Pero luckily dislocate lang siya. Babalikan ko lang yung pinangyarihan ng krimen. Ayun, medyo hindi ko pa siya nabali ng gusto. Pagkakapit ko kasi yung nabali na yan, yung right yung ginamit ko kanina. Pero yung paghawak ko sa kabila kasi medyo na-persa din siya. Nakalimutan ko na dati nang nadidislocate tong kamay kong to. Ganun din kasi yung nangyari sa akin nung second time, mga alien. Umakyat din ako, tapos pinangkapit ko tong left hand ko. So ganun na ganun yung nangyari ngayon sa akin. Wala, hindi ko na kukunin yan. Baka matuluyan pa ako. Kainan na. Ito na yung dinengdeng natin. Oh, so dahil sa malunggay na yan, nabullo tayo. Usog ka tang. Baka. Kasi ka tang. Baldado. May mas mali Carlos yung ano niya. May kumpitis na. Sabit. Rabok. Bitabit na. Marunggay. Yung sama masawat ay dun eh. Yak. Awan. Sili. Hindi ko sa bali ito ba? Okay. Magkakasabot. Kasi da. Matirak ng bunga. May iba pa yun. Nang dahil sa malunggay. Ito naman yung kardis, oh. Okay. Masarap pong kumain kung dinengdeng yung ulam. Tapos may sili. Napay makatin ako. Hirap lang nito. Hindi ko muna masyadong magalaw tong left hand ko. Ito naman rabok. Sarap ng malunggay, mga kanyan. Sulit-sulit yung pagka-dislocate ng shoulder natin. Fish. Ano? So dito na. Nakatungkan. Yung kardis natin, oh. Ano? Mushroom. Gimana ang dawon, Mas Dosen? Sobraran ko pa siyempre malagbugong nila.
Nabumaho din ako. Tinabahan. Diyan ko. Clean up. Walang natira. Tapos, Thank you, Lord. So, tapos na po tayong kumain mga kailan. Pero mamaya, Baka mo. pagkatapos natin magpahinga ng konti, tuloy natin yung mag-restore natin sa kubo natin. Magpapahinga ng konti. Merienda ka yun? Yung Amerikano, hindi nga pamilig trabakwan niyo ko ah. Hindi pa po kanman. wala kayo mo to. Huli ka ah? Adjust ah. Adjust ba si tanga to? Siyak namang tanggal to, kita pa yung galot. Tama. Natali. Yun na lang yung pang thread natin. Wala tayong alambre. Tali ng kalabaw. Plastic yung ilalagay nating ano, bubong niya. Pang extension ng kubo natin mga kailyan. Mga para bawo mo tinyaw. Ang mga edit, ko na lang. Kurang ako. May koko mo bosin, ay simpa ko na kaluluwa dyo. Masalto dito yun eh. Mabitin. Wala. Yung gamit ng mga bulo natin kanina. Yung pang tali natin, yung tinatawag ng bamban. Galing sa bayog. Yung makagalot. Dispensaran nyo. Kuha din tayo ng dahon ng nyog mga kailyan. Ilalagay natin dun sa ibabaw ng plastic. Oops. Ka. Sabi ko, dapat labas sa tayo. Dapat ako sa pantako. May injury kasi ako. Tayo masyadong makapagbuhat. Ha? Ang purpose nung dahon ng nyog, pampabigat lang para hindi tangay ng hangin yung plastic na nilagay natin. Temporary lang to mga alien. Okay na ang barracks natin sa tanghali. So ito po yung preview ng extension ng kubo natin na ginawa natin mga kailyan. Actually marami pa pong improvement na kailangan gawin dyan, pero at least meron po tayong accomplishment ngayong araw. So tapos na po natin yung kubo natin mga kailyan, pero maaga pa kaya magdidilig ulit kami ni Tatang. Itutuloy namin yung hindi namin natapos dun sa bandang taas. Pero update ko lang kayo dito sa mail natin kasi medyo matagal-tagal na hindi na natin na-update yung mail seedlings natin. Ito na sila oh. Ayan. Lalaki na mga kalyan. Napagapang namin siya pataas hanggang dito.
Dito kasi tayo kukuha ng mga ang bulaklak natin, gamitin natin sa pollination. Yan. So bali nilagyan din namin ng ano, mga bolo. Tsaka mayroon siyang string, blue string. Tawag namin dito. Para mapaakyat natin sila pataas. Mas madali yung pagkuha natin ng bulaklak. Ito na yung new way ng pagpapatubig natin mga kailyan. Hindi na po kasi natin pwedeng hila-hilayin yung hose kasi malalaki na tong pananim natin. Masisira po sila. Kasi pinapadaan na po natin yung tubig sa kanal. Yan. Then meron tayong nilalagay na barrier. Sako yan na nilagyan namin ng putik para mag-stagnant muna yung tubig dito sa part na to. Kapag natapos na natin tong madiligan, pag nakita natin na satisfied yung mga pananim natin sa tubig, i-adjust na lang natin yung barrier na yan. Then meron din tayong ditong extension hose. Yan, improvise po yan. Pinutol-putol lang namin. Yun yung idudugtong natin ngayon dun sa tubig natin para mag-adjust naman yung flow ng tubig natin hanggang matapos natin hanggang dun sa dulo. Yun po yung new way ng pagpapatubig natin ngayon. So adjust lang natin to. Mahirapan yan kasi injury tayo mga kailyan. Pero pwedeng persa-persa muna. So adjust na lang natin muna dito. Yan yung barrier natin. Then pwede natin dugtungan ngayon yung hose natin. Dugtong lang natin to. Yan. Yan. So mag-adjust na lang tayo hanggang sa matapos natin hanggang sa dulo. So yun mga kailyan, another productive day ng isang magsasaka katulad namin ni Tatang. So bali hapon na po, bali siguro mga 6:30 na. Pero ongoing ko yung patubig natin kasi marami po tayong trabaho na dapat gawin sa next days. And bukas uwi na naman po ng bayan, gampanan naman po natin yung trabaho natin as a security guard. And kahit medyo may nangyari po sa atin na hindi maganda ngayon, yung pagka-dislocate ng joint ng shoulder natin, kahit pa paano masaya po tayo at nag-enjoy naman po tayo sa ating mga ginagawa, lalo na po dito sa pagbablog. Alam nyo po sa totoo lang talagang medyo hirap na hirap ako kasi napakarami na pong mga sikat na vlogger ngayon, yung mga celebrity, professionals, athlete. Napaka-competitive po ng YouTube ngayon, kaya para sa isang katulad ko na ordinaryong vlogger lang, hindi kilala, malaking bagay po yung isang subscriber o 2 subscriber na nadadagdag sa akin. Kaya maraming salamat po sa mga nagsusubscribe sa aking channel. Hindi man po kagandahan tong mga naipipicture natin, kahit paano po nakakapag-share naman ako ng konting bagay sa inyo mga kailyan. At gusto ko na rin pong kunin tong opportunity na to para i-invite kayo na mag-subscribe dito po sa aking YouTube channel mga kailyan, Manong Ilocano channel po. At kung hindi po kalabisan sa inyo, paki-like and share na rin po ang aking mga videos mga kailyan. So hanggang dito na lang po. Thanks again for watching and may God bless us all mga kailyan.